Ano yun? Yung masapit na yun. Hello po, magandang hapon po. Live na naman po tayo. One year happy anniversary, Rina. Happy first anniversary, Rina Mimay in Kalingap. Sa tuluyan ka ng gumaling. God bless all. From Dolores Galvez. Hello po. Shout out po sa iyo, Ate Dolores Galvez. Irene Bonina, shout out sa iyo. Good evening, Kaagapay. Good evening din po, Ma'am Irene Bonina. Shout out po sa 19 million views na nandito po. Muli na naman po tayong nagbabalik sa ating pag-live. Sini Robles, happy 1 year anniversary, Rina sa Kalingap. Irene Bonina, I'm watching from Malaysia. Shout out sa iyo, Ma'am Irene Bonina. Good evening, Kaagapay, watching from Jeddah. Magandang hapon din po, Ma'am Celestine Espia. Alice Ricamona, good evening po, sir. Happy anniversary, Rina. Good evening din po, Ma'am Alice Ricamora. Jeannie Orsua. Hello po, Ma'am Jeannie Orsua. Shout out po. Shout out po sa 32 million views and 10 thumbs up. Bilis po ng araw. Di po natin namamalayan anniversary na pala, 1 year anniversary na pala ni Rena. Hindi po tawag po nun. Hindi yung Japan charity groups po dito kasi hindi sila nakapaghanda. Christina Manlangit, good evening, Kaagapay. Good evening din po, Ma'am Christina Manlangit. Shout out po sa iyo. Jeannie Orsua, happy 1 year anniversary, Rena. Thank you, Kaagapay. Welcome po, Ma'am Jeannie Orsua. Shout out. Martis Lendres, good evening, Kaagapay. Good evening din po, Ma'am Martis. Nimia Bantilo Adorador. Good evening po, Kaagapay. Good evening din po, Ma'am Nimia Bantilo Adorador. Shout out po sa iyo. Irene Bonina, happy 1 year anniversary, baby Rina. Yap. Guwapo mo pala ikaw, Jeannie Orsua. Yan na naman po tayo, guwapo. Andito si G. Brad TV. Good evening, Kuya Kaagapay. Shout out sa iyo, G. Brad. Gising ka pa pala. Supportan po natin yung channel po ni G. Brad TV. Lolidel Albero, gandang gabi, Kaagapay. Happy 1 year anniversary, Rina sa Kalingap. 1 year na kitang sinubaybayan mula umpisa hanggang ngayon. Huwag po tayong magsawang subaybayan si Rina hanggang sa gumaling dahil kaabang-abang po yung mangyayari. Malay po natin pag ito po ay gumaling ay mamimili po siya sa dalawa, si Jomar ba o si Ido. Hindi po natin alam. Maaring ganon, maaring hindi po ganon mangyari.
Malay po natin si Gibrad pala ang nagustuhan po niya. 'Di ba, Gibrad? Celestine Espia, 1 year na walang party. Wala nga pong parang wala pong party. Iwan po natin sa baka may vlog po si Kalingap Rob na hindi pa niya na-upload. Mads na Sahali, hello po, good evening kaagapay. Good evening din po Ma'am Mads na Sahali, shout out po sa iyo. Edita Corpos, happy anniversary sa Kalingap Rina. Shout out po sa iyo Ma'am Edita Corpos. Gibrad, good evening po sa inyong lahat. Yan po si Gibrad, dati po siyang Kalingap charity. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel, Gibrad TV. Christina Manlangit, happy 1 year anniversary, Bibi Rina. Gibrad TV, ayan lang. Mads na Sahali, happy 1 year anniversary kay Rina Kaagapay. Salamat po. Makakarating po yan kay Rina. Sabihin po natin kay Tita M. Pag sila po ay tumawag mamaya. Nimia Bantilo Adorador, good evening kaagapay po sa 13th anniversary ng Edrin. Ang pagsama nila ni Kuya Ido sa Kalingap, watching from Ilo City. Baka may party po yung Edrin. Baka maghahanda po sila. Good afternoon, watching from Firdaus Kuwait. God bless you po, kaagapay mo from Rotrot. Good evening, Ma'am Rotrot. Salamat sa pagpunta mo rito. Shout out po sa 96 million views na nandito po at 34 thumbs up dan. Salamat po. Irene Bonina, yan si Gibrad support yan kay Rina. Tama po. Kung maalala po nyo yung dinala si Rina sa Naga, nandun po si Gibrad. Wait lang. Saan na tayo? Good evening, Sid. Good evening, Sid. Kumusta po kayo? Watching from Tarlac. LB Tomas. Good evening din po, Ma'am LB Tomas. Good evening po, Kuya Kaagapay. Very happy po kami kay Rina. Happy anniversary, 1 year na siya. God bless you. From Black Bear. Yes. Salamat po, Ma'am Black Bear, sa pagpunta mo dito sa aking live. Maglalay po tayo ng kahit ilang minuto lang. Good evening po, kaagapay. Happy 1 year anniversary, Princess Rina from Bilina, Colina. Good evening po, Ma'am Bilina. Mads na Sahali, mula umpisa, sinubaybayan ko po hanggang yung kaagapay. Ano daw? Mula umpisa, sinubaybayan ko po hanggang yung kaagapay. Mads na Sahali. Mahina yata ang net natin Good evening po, happy 1 year anniversary, Rina. Sana gumaling ka na. From Atisciarel. Good evening po. Kaagapay tamsaktan 1 year anniversary ni Bibi Rina. God bless to all. Kate Nebres. Shout out po Ma'am Kate Nebres po. Maria Chiri Antonio. Sure me nga hindi lulukuhin
Sure me nga, hindi lulukuhin, mapagmahal ka kaagapay. From Maria Chiri Antonio. Ba't na-stop yung ano natin? Yun. Good evening kaagapay, happy first anniversary ng ating Princess Rina sa Kalingap, Solita Bautista. Shout out po Ma'am Solita Bautista. Happy anniversary to Rina from Rosario, La Union. Me ay Mot. Ma'am Me ay Mot, saan po kayo dito sa sa Rosario, La Union? Kasi tumira din po ako diyan sa Rosario, La Union ng 2 taong higit dito sa Apor, Subosob. Good evening po Sir Kaagapay at sa lahat ng nandito sa live mo, Hasa 26 TV. Hasa, salamat at nakadalaw ka sa aking live. Suportahan din po natin tong channel ni Hasa 26 TV. Dahil isa din po itong Macarena. Sumusuporta kay Rina. Shout out kaagapay, happy anniversary sa prinsesa ng Kalingap, Rina Mimay, Jasmine Pilais. Shout out Ma'am Jasmine. Shout out Gibrad and Sagap TV from Irene Bonina. Marites, good evening kaagapay and happy 1-year anniversary Rina sa September 13 ang anniversary ng Edren, Baguio City. Ilocana pala to, si Ate Marites. Jasmine Pilais, Tamsak Dan. Nasaan na tayo? Happy first anniversary Rina and God bless you always watching from Bataan. Magandang gabi po dyan Ate Lydia Modilo, Tamsak Dan, Irene Bonina. Okay man signal mo kaagapay, rot. Okay man. Minsan kasi nawawala yung signal ko kasi sa dami namin gumagamit dito. Emilia Pugoy, good. Anong good po? Black Bear, Kuya Kaagapay, lagi nga po ako naghahantay sa live mo. Buti na lang nakaabot ako sa iyo. God bless you. Lagi po kayo mag-iingat. Ikaw din po Ma'am Black Bear, mag-iingat din po kayo palagi. Helen Samoy, shout out po sa lahat guys. Shout out Ma'am Helen Samoy. LB Tomas, masaya ako dahil nabalik na si Rina sa Kalingap at sana gumaling na tuluyan si Rina, from LB Tomas. Rosita Benitez, Maga. Ano po? Ano pong Maga? Ma'am Rosita Benitez, Maga. Tamsak Dan from F. Handok. Shoutout po Ma'am F. Handok. Rosmi Ahmad, good evening kaagapay, happy anniversary kay Bibi Rina, nating masaya na tayo na ibalik na si Rina. Opo, masaya po tayong lahat dahil naibalik na po si Rina sa Kalingap. At yun nga po, mahigpit na po si Kuya Bal na hindi na daw pwedeng kuhanin ni Lolo Nestor si Rina. Shoutout po sa 169 million views and 62 tamsak dan. Kaagapay po, jacket naman from Hasa 26 TV. Kalimutan ko tuloy yung sinabi mo Hasa na mga pa-jacket. Annabel Atilano, good evening kaagapay, happy 1-year anniversary Bibi Rina, 1 taon na pala ako na nag-aabang kay Rina. Lahat naman po tayo nag-aabang kay Rina.
Pero yung 1 taon na yon ay nakitaan naman po natin na mayroon din pong konting pagbabago. Merong nawala, merong dumating. Ibig kong sabihin nawala si Kalingap Ido sa bilang kuya sa ni Rina at may dumating naman si Jomar. Good PM, shout out from Oriental Leticia Macaraeg, good evening. Shout out from Oriental Mindoro, happy anniversary. Shout out po Ma'am Leticia Macaraeg. Lisel Andales Labrador, good evening po Sir Kaagapay, happy first anniversary Princesa Rina. Good evening din po Ma'am Lisel Andales Labrador. Shout out Gibrad Solita Bautista. Gibrad, shout out daw. Pa-like and share po ng live ni host Gibrad TV. Ikaw Gibrad, kailan ka mag-live? Para mag-aakyat naman kami sa live mo. Lucia Tamalana, good evening Kaagapay, happy first year anniversary sa ating bunso Rina. Good continue to pray for Rina fully recovery. God bless you Kaagapay watching here at Iloilo City. Good evening din po Tita Lucia Tamalana. Good evening sis Hasa 26. Kumusta ka na sis? Okay ka na ba? Wala ka ng lagnat? LB Tomas. Hasa daw, good evening daw sa'yo. Wala ka na ba daw lagnat? Sabi ni Ma'am LB. Wow, sana all may nag-aalala sa'yo Hasa. Good evening po watching from Macau, Alicia Piderizo. Good evening din po Ma'am Alicia Piderizo. Good evening Kaagapay watching from Ruas City, Capiz, Maria Baido. Magandang gabi po Ma'am Maria Baido. Shout out sa iyo. Salamat sa pagpunta po ninyo dito sa aking live. Tamsakdan Kaagapay Marilo Rentoy. Salamat Ma'am Marilo Rentoy sa pagtamsak. Kaagapay sa Rosario La Union, Barangay Puson. Galing ito kay Mi Aymoti. Puson. Mukhang ngayon ko lang narinig yan yung barangay na yan. Yung Barangay Puson. Happy anniversary sa iyo, Rina Gulod, Katalatagan, Batangas. Benlor. Magandang gabi po, Ma'am Benlor. Kuya, suporta din ako ni Ate Hasa. Lagi po ako nasa kanya at kay G. Prats. Sinong G. Prats po? Basta si Rina kwentuhan na tawa ako Blackbeard sa sinabi mo. G. Prats o G. Brad? Basta mga vlogger ng yung kilala nyo, pwede nyo naman suportahan at puntahan, bisitahin. Gaya ni Hasa, ni Mayura, tsaka si G. Brad pag nag-live siya. Isa lang din naman ang ating iniidolo at sinusuportahan kumbaga si Rina lang. Yolanda Carlos, good evening Kaagapay, happy first year anniversary Rina and God bless. Good evening din po Ma'am Yolanda Carlos. Hasa 26. Tawa na lang. Happy anniversary Rina. Sana gumaling ka na. Jesus name. Thank you from Ilocos Sur, Bigan. Thank you Leslie Kiding Gala Burbano. Magandang gabi po Ma'am Leslie. Rosita Benitez, magandang gabi Sir Kaagapay. Happy anniversary kay Rina. Sana magaling ka na. Rosita Benitez. Siyempre, lagi po tayong magdasal para sa kagalingan po ni Rina. Suportahan po natin yung kanyang paggaling.
Shoutout po sa 190 million views at 82 thumbs up done. Salamat po sa pagpunta po nyo dito sa aking live. Good evening, Sir Kaagapay. Happy 1st anniversary kay Rina sa Kalingap. God bless from Santa Rosa, Laguna, from Jolie Severino. Magandang gabi po sa iyo, Ma'am Jolie Severino, Santa Rosa, Laguna. Shoutout from Nueva Ecija, Josephine Gabriel. Shoutout din po sa iyo, Ma'am Josephine Gabriel. Happy 1-year anniversary po. Sana tuloy-tuloy na gumaling na si Rina Kaagapay. Masaya tayong lahat. Moods na sa hali. Siyempre, masaya tayong lahat pag ito'y gumaling po si Rina, at balita ko, pag gumaling si Rina, yung tumutulong po sa kanya ay ilalantad na daw po yung kanyang mukha, itatamnil na daw po. At mayroon pong napakalaking sorpresa. Pero matagal pa naman yun. Malay po natin maghimalay yung paggaling ni Rina. Baka bukas, mamaya, ay gumaling na si Rina. Di tapos na yung problema. G-Brad TV, Black Bear, MLSO po. Tamsakdan, Sorayda Kakayan. Good evening po, Ma'am Sorayda Kakayan. Sir, ano na ba balita? May pirmahan na ba naganap kay Nestor at Melanie Arlene Paniel? Yan po ang hindi ko masasabi kasi hindi ko na yung live po ni Kuya Bal kung may pirmahan, pero sabi naman po sa kanyang live ay hindi na po niya makukuha si Rina, at kung balak po niyang kunin, dapat mayroon daw pong pirma ni Ate Melanie at sa barangay, yung may kasulatan na may pirma si Ate Melanie para kusang ibibigay si Rina kay Lolo Nestor. Yun po ang alam ko eh. Hello po, good evening. Kumusta po kayo? Happy 1st anniversary po Rina, watching from Kuwait. Jolita Nimer. Shoutout po Ma'am Jolita Nimer. Shoutout po. Shoutout G-Brad, Mods na sa hali. Diolita Nimer. Shoutout po. Flor Sabino, kumusta? Ingat. Ay, okay lang po. Ingat din po kayo dyan, Ma'am Flor Sabino. Huwag kalimutan magtamsak. Christina Manlangit. At nasa na po tayo, 200 million views, 93 thumbs up done. Wish namin lahat gumaling ka na rin na Solita Bautista. Lahat naman po tayo ay wish natin lahat na gumaling po si Rina talaga. Kasi yan po yung napakagandang kaabang-abang hanggang gumaling po ito. Yan po talaga yung may natulungan ng kalingap na may istorya, na may sakit, tapos inaabangan ng lahat kung kailan ito gagaling, at nalay po natin may isisiwalat si Rina pag ito ay gumaling. Kaya marami po tayong aabangan kay Rina pag gumaling na ito ng tuluyan. Happy anniversary, Bibi Rina. Sana naalala ng Kuya Ido mo ang araw na ito. May pinagsabihan daw siya na babalik sa tamang panahon. Edita Corpus. Oo nga po, meron siyang binitawan na salita ni Kalingap Ido nung nagpaalam yata yan. Maria Flora Montuya, happy 1st year anniversary. Rina, God bless from Korea. Shoutout po Ma'am Flora Montuya. Minda Palaw, hello everyone, happy 1st year Karinatic. Shoutout Sir Kaagapay, God is good all time.
God is good all the time. Ingat. Kayo din po, Ma'am Minda Palaw, ingat din po. Tamsak, Sir Kaagapay mo from Singapore, Mercy Toledo. Salamat po, Ma'am Mercy Toledo, sa pagtamsak. Robelen Mista, hello po. Hello din po, Ma'am Robelen. Shout out po sa iyo. Happy first anniversary for Rina Mimay for Kalingap Matubang. Pag-alaga kay Rina, napakaganda ng prinsesa ng Kalingap. Bless siya ng Holy Spirit from Ron Michael Sarmiento. Tama po. Hulog po ng langit si Rina sa Kalingap kasi marami po siyang marami po siyang napaangat na vlogger. Gaya na lang po ni Kalingap Rob, si Kuya Bal, lahat po si Ido. Lahat po yata na dumikit kay Rina ay tumaas po yung kanilang mga subscribe at mga views. Hello po, Robelin Mesta. Hello din po, Mods na sa Hali, Emil Sos po. Maraming salamat po, Gbrad TV. Happy first year anniversary to Dalagang Rina. God bless Rina. We love you, Rina. Mercy Toledo. Magandang gabi po, Kaagapay, Maria Anita Beltran. Nakabisita ulit po si Ma'am Maria Anita Beltran. Magandang gabi din po sa iyo. Salamat sa pagpunta mo dito sa aking live. Hello po, good evening Sir Kaagapay from Nueva Ecija, Josephine Gabriel. Magandang gabi din po Ma'am Josephine Gabriel dyan po sa Nueva Ecija. Happy anniversary Rina Evelyn Peña. Shout out po sa iyo Ma'am Evelyn Peña. Tita Maria Anita, love you po from Hasa 26 TV. Tita Maria Anita, sabi daw ni Hasa, love you daw po. Rose de la Viga and happy anniversary Rina Maria Anita Beltran. Tamsakdan po tayo, Robelin Mista. Oo nga naman. 224 million views. Salamat po sa pagpunta nyo dito. And 103. Halos kalahati hindi nakatamsakdan. Happy first year Team Kalingap Boys. Rina, wish ko sa iyo sana tuluyan ka nang gumaling. Baby girl, pray lang. Huwag ka susuko, laban ka lang. Pray lang, dito na lang kami nakasuporta sa iyo. God is good all the time. Rachel Nicolas Aban. Hi Ma'am Hasa, shout out. Maria Anita Beltran. Shout out daw sa iyo Hasa, sabi ni Ma'am Maria Anita Beltran. Bakit mo naging tita si Ma'am Maria Anita Beltran Hasa? Ang pagkakalam ko kay Hasa, nasa lang to nasa edad 30. Yun yung nabalitaan ko. Ikaw Hasa, nasa ka na nasa 40 plus na yata Tama ba ako Hasa? Arlen Barrientos, good evening po Sir Kaagapay. Pa-shoutout naman po. Mag-aabang po ba kami kay Miss Rina? Arlen Barrientos. Shoutout po sa iyo Ma'am Arlen Barrientos. Oo, meron po kayong yung aabangan kay Rina. Manggagaling kay Kalingap Rob. O di naman kaya sa nag-i-sponsor po sa kanya. Kasi kung marami naman pong maraming planos kay Rina galing sa Japan.
Kaso hindi ko pwedeng sabihin. Secret lang daw muna. Sabi po ni Tita M. Excuse. Good evening. Lucia Tamalan, ako kaagapay basta Rina ang pag-uusapan doon ako gaya ni Mayora ha sa TV at sa iyo kaagapay and I already thumbs up done. Salamat po Ma'am Lucia Tamalan at sumusuporta po kami at sumusuporta po kayo sa amin. Thumbs up done, Maria Anita Beltran. Wow, salamat Ma'am Maria Anita Beltran. Gina Katang, happy for share, Bibi Rina, I love you. Hi po kaagapay, as cute. Hello din po Ma'am Gina Katang. Na ano tuloy yung boses ko. Kainom muna. Napapaus ako MSO po Tita Lucia Hasa 26 TV. Happy first year anniversary Rina from Robelin Mista. Tamsak Dan, Josephine Gabriel. Ma'am Hasa, ingat kayo palagi dyan. Maria Anita Beltran. Ingat ka daw palagi, Hasa, sabi ni Ma'am Maria Anita Beltran. Hello po Kuya Kaagapay, pa-shout out, good evening po sa iyo. Kumusta na po kayo ngayon? Masaya naman tayo kasi nakabalik na si Rina natin. Happy anniversary po sa prinsesa natin sa Kalingap, Mariam Kudarat. Ay okay lang din naman po ako Ma'am Mariam Kudarat. At nasa maayos na pangangatawan din naman po. Salamat po sa senior group sa pagtulong niyo po kay Rina sa pagpapagamot. Naway gumaling na si Rina Solita Bautista. Melodina Kenya. Shoutout po sa iyo Ma'am Melodina Kenya. Happy anniversary Edrin lang tayo, hindi tayo susuko kay Happy anniversary Edrin lang tayo, hindi tayo susuko. Thank you from Ilocos Sorbigan. Leslie Kiding Gala Borbano. Naimbag nga rabi imdita manang. Oo kaagapay, isang taon ko na sinubaybayan si Rina, mas okay na siya ngayon. Kaso noon mas maganda si Jomar ang kasama ni Rina. Okay, gumaling siya from Rosario La Union, Barangay Puson. Me ay Moti. Sa bagay si Jomar ay okay naman siya na kasama niya si Rina. Kasi lagi naman niya itong inaalalayan. Chari, good evening po. Happy first year anniversary. Sana gumaling ka na. God bless lagi. Shout out po Ma'am Chari. Ima Velasco, good evening kaagapay. Thank you po. Support kay Rina. God is good all the time. Happy anniversary kay Bibi Rina Sal Kalinga. Shout out Ma'am Ima Velasco. Shout out po sa 214 million views Minda Palaw. Mary Ann Alambra, wow, happy first anniversary Rina. Sana gumaling si Rina at maging maayos na ang kalusugan mo, matupad na mga pangarap mo. God bless you. Basta suportan lang po natin na ipagdasal po si Rina na gumaling. Kasi may naman yan kumbaga malay po natin may milagro. Sabi po ni Boy, babalikan niya si Girls sa tamang panahon. Sa 26 TV. Oo. Oo nga. Pero tingnan natin. Hello sir, good evening. Good evening din po Ma'am Rita Bino. Pajakit po magbaba ako link sa live mo. Sa 26 TV.
O sige, sige. Gina Amad, good evening. Happy first year anniversary sa nag-iisang prinsesa ng Kalingap, Rina Mimay. Good evening po, Ma'am Gina Amad. Ha ha ha. Maria Anita Beltran. Ha ha ha. Sana magkatotoo, Ma'am Hasa. Hamod Faisal. Shoutout po, Ma'am Hamod Faisal. Tam Sakdan, Sir Kaagapay from Saudi. God bless all prinsesa ng Kalingap. Lisel Andales Labrador. Tita Maria, sana po. Hasa 26 TV. Malay po natin, magkatotoo yung haka-haka na babalik si Boy kay Rhaegar. Di ba, Hasa? Corazon Patricio, Kaagapay, musta na si Rina? Nagpunta ata sila sa Naga kanina. Ano po gawa doon? Salamat po. Happy anniversary, Rina. Ayan po ang hindi ko po alam. Di ko pa napanood kung pumunta sila sa Naga. Itanong ko rin mamaya. Makipagmartes ako sa Japan. Corazon Patricio. Nona P. Di Pablo. Shoutout po, Ma'am Nona P. Pablo. Good evening. Good afternoon, Sir Kaagapay mo. Happy first anniversary. Rina Mimay, sana gumaling ka na. God be with you always. We love you. Teresita Agapati. Shoutout po, Ma'am Teresita Agapati. Good evening po sa iyo. Shoutout po sa 228 million views. Moods na sa hali. Advance happy first anniversary, baby girl Princess Rina. God bless us all. Sir Kaagapay mo, thank you kasi nag-live tamsakdan. Nandito si Tita Perly Fernandez. Kasamahan po namin ito sa Japan Charity Groups. Kuya Kaagapay, kahit hindi natutuloy ang selebrasyon niya sa Kalingap ay basta importante gumaling siya. Sa lalong madaling panahon, Kuya Kaagapay, basta love lang tayo. God bless you as all. Mariam Kudarat. Ay oo naman po. Kahit hindi po matuloy yung mga event na yan, ang importante po ay yung kagalingan po ni Rina. Sabi nga po nila kahit mababa po yung views niya at hindi po na i-vlog. Basta isang beses lang daw po sa isang buwan may vlog. At yun nga, para sa paggaling po ni Rina. Kasi di naman kailangan ni Rina yung maraming views kasi meron naman tumutulong sa kanya na pinapagamot po siya. Gina Katang, wala sa dalawa pipiliin ni Rina dahil baby pa siya. Hihi, aral muna bago love. Oo nga naman po. Siyempre, aral muna bago love talaga. Pero mas maganda po yung nag-aaral ka tapos may inspirasyon ka din. Parang ganun, para sa akin lang po. Maria Anita Beltran, Ma'am Hasa, may pangako ka na may pangalawa kang sasabihin, hintay ko iyan. Opo. Binlor, hello po kuya, ano po pangalan nyo po? Musta na po si Rina? Matagal na po ako hanggang nag-edrin Gulod, Katalatagan, Batangas. Binlor. Pangalan ko po? Pangalan ko po ay Freddy Aguilar. Freddy Salinas po ang aking pangalan, totoong pangalan. Hello po Kaagapay, musta ka na dyan? Tirata 12. Okay lang naman po, Tita Tirata. Okay lang naman po ako.
Rose de la Viga, shout out po sa iyo Ma'am Rose de la Viga. Nila Taroma, good evening kaagapay, Tamsak Dan. Shout out Ma'am Nila Taroma, shout out po. Good evening sir, kumusta na po yan dalaga natin? Sally Alegria, good evening sir, kumusta na po yan dalaga natin? Ano balita? Ay okay lang naman po si Rina. Nasa mabuting kamay, nasa mabuting pangangalaga po ni Kalinga Proda. Vivian Vibes, shout out po Ma'am Vivian Vibes. Alam ko na yon Holy Spirit at nakay Rina Mimay para siya anghel na pinababa ng Holy Spirit at binigyan siya ng trabaho dito sa lupa kaya siya pinangakuhan siya pangalan pa lang ay talaga mo mamahalin maganda pa. Rom Michael Sarmiento, oo nga po. Parang si Rina po ay galing sa langit at binaba sa lupa para maghatid ng ng kasiyahan sa mga tao. Ganun po ba yun? Walang bookingan sa edad, haha. Irene Bonina. Okay. Mirasol Buya, wow, my favorite. Ang sarap niyan, mga sopor. Adol, ingat. Good evening, kaagapay watching from Sitio Little Valley, Mambugan, Antipolo City. Shout out po Ma'am Mirasol Buya. Magandang gabi po dyan. Maraming salamat sa kalingap from Dading Laos. Shout out po Ma'am Dading Laos. Janice Grace Miguel, bakit wala sa celebration yung 1-year anniversary ni Rina sa Kalingap? Janice Grace Miguel. Ay, hindi po natin alam Ma'am Janice kung nag-upload po si Kalingap Rob. Hindi po natin alam. Malay po natin mayroon nga po siyang upload pero hindi pa niya na meron siyang video pero hindi pa niya siguro na i-upload ganon. Baka bukas. Happy anniversary po kay Rina. Kaagapay late na naman ako sa live nyo po. God bless us. Marlene Telmo. Ay hindi naman po kayo late Ma'am Merlin. Katamtaman lang po. Nasa lang naman po tayo. Nasa 40 minutes pa lang naman po tayo. Sasabihin ko na yung tunay kong edad. Baka hindi ka makatulog sa edad ko. 80 na ako. Maria Anita Beltrad. Kasi naririnig ko po kasi Ma'am Maria Anita, nasa 30 daw po kayo eh. So, ibig sabihin yung 30 na ganon, natanggal po yung kalahati, kaya naging 30 yung 80, natanggal yung kalahati, kaya naging 30, ganun ba yun? Senior na pala kayo, Ma'am Maria Anita. Sorry po. Kala ko kasi nasa 30 edad pa kayo eh. Naimbang nga rabim kaga pa iguro tak ngem. Nilakay ko Ilocano, Baguio City. Ingat palagi. God bless. Marites. Okay lang yun Ate Marites. Oray shakmet ko at ninanang ko igurot mat. Iso nga, tapos ni tatang ko, Ilocano, tagatoy Manawag. Iso nga, damat tilahik nga igurot. Josephine Gabriel, sana dumating ang panahon na sila pa rin ang magkasama ni Boy. God bless us. Abangan po natin yung magaganap, Ma'am Josephine. Live na si Mayora Solita Bautista. Bakit ang mga kuya ni Rina sa Kalingap wala man lang nagbati? Si Ido at Jomar walang nakaalala sa kanila. Kalungkot. Lily Rojas. Baka meron din po Ma'am Lily Rojas. Malay po natin hindi pa nila na-upload.
Abangan po natin. LB Tomas, oo sir, bata pa yan si Sis Hasa at maganda, higit sa lahat mabait, kaya lagi ako sa live niya. Ako naman sir Kaagapay, lagi kita nakikita sa live mo Mayora Naik TV, kaya lagi na ako nanood sa'yo. Salamat sa'yo Ma'am LB Tomas. Bata pa pala si Hasa, ngayon ko lang alam Watching from Switzerland, Rowelma Dilao. Shoutout po Ma'am Rowelma Dilao. Thumbs up, excuse ko. 226 million views. Shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong pagdalo. Philip Hernandez, hello po Ma'am. Hello po Ma'am Founder Mel Jomarin and co-founder Cathy. Good evening po and shoutout Kaagapay mo, Tamsakdan, Perli Fernandez. Actually po, nag-message po si Tita M. Aakyat daw po ako sa call. Hindi ko po alam kung ano po yung pag-uusapan. Pero mamaya na lang po ako. Join po ako mamaya. Nasaan na tayo? Wala na. Mili Valerio, magandang gabi po sir Kaagapay at sa lahat ng andito. Magandang gabi din po Ma'am Mili Valerio. Shout out po sa iyo. Happy first year anniversary sa Kalinga Princess Rina. God will always guide and protect you. Nina Gapayaw. Shout out po sa iyo Ma'am Nina Gapayaw. First time ko dito sir, basta pag tungkol kay Rina, sinusundan ko lang, hihi from Rose Charms. Welcome sa pagpunta mo sa aking live, Rose Charm. Lagi ang bukas ang pinto para sa iyo dito sa aking live. Hello po sa lahat ng nandito. Magandang gabi po sa taga Pinas at hapon na naman dito sa ibang bansa. Shout out po sa lahat. Happy first anniversary po sa baby girl natin, Rina, at congrats sa lahat. Badria Pompo. Yan po si Ma'am Badria Pompo. Shout out po sa ating lahat. Salvacion Lodobais Milina. Good evening po Kaagapay. Happy anniversary Rina Mimay. Good evening din po Ma'am Salvacion Lodobais Milina. Shout out po sa iyo. Move on na kayo boy. Maarami na makilala mas higit kay boy si Bibi Rina. Irene Bonina. Oo nga naman. Move on na po tayo. Para kay Rina kasi sabi nga nila hindi lang naman po iisang isda sa dagat, marami pa po diyan. Yan po ang alam kong kasabihan. Pag iniwan ka ng isang tao, ng iyong mahal, huwag kang mag-alala. Marami ka pang makikilala diyan, hindi lang iisa. Kung hindi para sa'yo, hindi para sa'yo. First time ko dito, sir, basta pag tungkol kay Rina, susundan ko lang. Rose Charms. Oo naman, Ma'am Rose Charms. Salamat sa pagdalo mo rito. Irene Bonina, imarites mo sa amin Kaagapay yung napag-usapan nyo. Hehehe. Oo ba?
Ma'am Irene, kung babalikan niya, salamat. Kung hindi naman, salamat din. Maria Anita Beltran. Oo nga naman po. Kung hindi niya babalikan, di okay lang. Kung babalikan niya, di mas maganda. Parang inulit ko lang yung sinabi ni Ma'am Maria Anita Beltran. Ros Cruz, magandang gabi po sa gwapong kaagapay. Happy anniversary po sa ating prinsesa. Magandang gabi din po, Ma'am Ros Cruz. Pag sinasabi niyong gwapo po ako, natatawa po ako sa sarili ko. Kasi hindi naman po ako gwapo. Ano lang, torpe lang. Wag na sa isali si Ido, Rina lang, sapat na. Gina Amado, wag na isali si Ido, Rina lang, sapat na. Oo nga naman po. Wag daw po natin isama si Ido kay Rina, basta Rina lang daw, sapat na po. Sabi po ni Ma'am Gina Amad. Happy first anniversary Rina sa Kalingap at happy 11 mansari sa Edren. Edita Corpus. Happy 11 mansaris po sa Edren po. Thesis 23. Good evening, Sir Kaagapay. Happy first year anniversary, Princess Rina Mimay. God bless po. Shout out po sa iyo, Ma'am Thesis 23. Yet Master, sa lahat, thumbs up done. Happy first year anniversary, our beloved Princess Rina Mimay. Yet Master, shout out po sa iyo. Mirasol Buya, huwag tayong umasa kay Ido na maalala pa niya ang mansari ni Rina kasi busy na yon sa kay Erika. Hayaan na natin mag-importante, maayos na ang ating prinsesa. Oo nga naman po. Hayaan na po natin si Kalingap Ido. Wag na po natin siyang guluhin, wag na po natin pakialaman. Masaya na po siya kay Erika. At saka siyempre wag na po din natin ibas si Erika kasi sa totoo lang po, wala naman po siyang alam po diyan kumbaga beneficiaries lang po talaga ng Kalingap yan. Ilocano Cagayam, Sir Kaagapay, Ores Sakmet, Ilocano Met, taga Santa Ignacia, Tarlac City, LB Tomas, Wen Manang, Ilocano Ak, taga Pangasinan, dito'y Asinggan. Kuya Kaagapay, pwede magtanong, ilang taon ka na ba? Bakit hindi ka pa nag-aasawa? Pogi ka naman. Mariam Kudarat. Nasa 30 plus na po ako. Mas masarap pong maging binata kasi kung mag-aasawa ka, maraming bawal. Pag kunwari, pag may asawa ka, niyaya ka ng tropa mo makipag-inuman, siyempre, di mo alam yung ugali ng asawa mo, mamaya ipahiya ka pa sa harapan ng mga tropa mo. Ganyan yung nakikita ko sa mga kabarkada ko. Talagang yung kanilang mga asawa ay pinapahiya. Minsan yung anak po nila, pag nasa inuman po yung lalaki, hinahatid yung bata tapos kinalong-kalong habang nakikipag-inuman. Pagdating sa bahay, away, yun na. Kaya mas okay naman po na ako ay maging single lang muna. Pero balang araw, magkakaroon din po ako ng mapapangasawa, yung okay yung ugali.
Kung girlfriend pwede pa, pero yung asawa wala pa yan, wala pa. Girlfriend mayroon. Happy first anniversary to Bibi, ang nag-iisang Princess Rina ng Kalingap Tamsakdan. Shout out po kaagapay. Oo naman, pogi ka, hihi. Perly Fernandez. Ay, hindi po ako pogi, ma'am Tita Perly Fernandez. Torpe lang po ako. Gwapo ka naman talaga. Ilan ba pinaiyak mong chicks? Hahaha, Maria Anita Beltran. Napalunok po ako dyan ah. Secret po, ma'am Maria Anita Beltran. Happy 1-year anniversary, Rina. We love you at huwag kang mag-alala, hindi ka na nag-iisa. Nandito lang kaming nagmamahal at handang suportahan ka hanggang sa gumaling. Shout out Rina's Community, Marinel Garcia. Shout out po sa Rina's Community at sa iyo, Ma'am Marinel Garcia. Tama po yung sinabi po nyo, wag po tayong bibitiw kay Rina hanggang gumaling at ipag-pray po natin na sana gumaling na siya ng tuluyan. Yan naman po ang dasal ng lahat para kay Rina. Kasi kung tutuusin po, nakakaawa po si Rina eh. Kasi sayang po yung yung opportunity, yung kung hindi ito mapagaling. Kasi marami habang bata pa, sana yun tuluyan na po talagang gumaling para matupad na rin po niya yung kanyang pangarap sa buhay. Kasi marami pa itong mararating si Rina kasi bata pa, 16 lang yata siya. Irene Bonina, nahalata nga natatawa ka pag sinasabi na lang pogi ka. Oo nga. Kung hindi nila sinasabing pogi ako, may kahawig daw po ako si yung partner ni Vice Ganda. Badria Pompo, move on na po tayo sa taong ayaw sa'yo. Masaya na po yung tao sa iba, kaya hayaan na lang siya. Pasalamat na lang tayo sa kanya dahil malaki din na itulong niya sa Bibi Rina natin. Diba solid Rina na lang? Tama. Move on na po tayo at kay Rina lang po tayo tumutok. At saka masaya naman po si Rina dahil nandyan po si Jomar na nakaalalay bilang kuya po niya. Basta ako kung kahit saan mapunta si prinsesa natin, susundan namin siya at tungkol naman kay Capri, hindi na yan babalik kasi mayroon siyang manok. At sila prinsesa natin nandyan, si Kuya Jomar niya, God bless, Mariam Kudarat. Happy first year anniversary, Princess Rina at sa mga kalingap, lalo na ni Kalingap Rab at Kuya Bal, lalo na ni Kalingap Roda. Para on Judith. Shout out ma'am para on Judith. Shout out po. Mi ay Moti. Huwag na kayong umasa pa, sabi ni Ido, walang Edrin na nandyan na si Jomar. Oo nga naman. Happy anniversary, Prinsesa Rina sa Kalingap, watching from San Carlos City, Pangasinan. Mili Valerio. Mag-iisang oras na po tayo at salamat po sa 221 million views at 157 tamsakdan. Salamat po sa pagdalo po ninyo sa aking live. Share kaagapay musta, tamsak na po. Badria Pompo. Okay lang naman po ako, Ma'am Badria Pompo. Gwapong-gwapo pa rin. Joke lang po.
Oo naman, 'wag na isama si Ido kasi iniwan na niya si Rina kaya noon nagpaalam si Ido umiyak din si Rina. LB Tomas. Iba Ramos, saan po kayo sa Pangasinan? Kasi po taga Pangasinan din from Macau. Iba Ramos, taga ano po ako, taga Asinggan. Naku ikaw ha, kunwari ka pa na walang asawa. Maria Anita Beltran. Wala po akong asawa. Hindi pa ako kinakasal kaya wala pa po akong asawa, Ma'am Maria Anita Beltran. Di naman lahat siguro kaagapay ganon, ha ha ha. Irene Bonina. Sayomi, kaagapay ka kung Mayora at sa iba, hi, di na nila babasahin yung comment namin. Maria Cherry Antonio, ano po? Sayomi, kaagapay, kasi kung Mayora at sa iba, hindi nila babasahin yung comment namin. Ganun po ba? Na-shoutout po kita sa live ni Mayora kaagapay, Rose Cross. Ay, salamat po, Ma'am Rose Cross. Nakita ko nga po, dumaan sa aking na nag-live po si Mayora. Araw-araw po nagla-live po yun eh. Pag ako naman, pag gusto ko lang din mag-live, ganun. Kasi laging pagod din po sa trabaho. At saka dito sa lugar ko ay hindi po ako masyado nakakapag-live kasi minsan maingay, may mga music. Pero pag uwi ko po sa Pinas, siguro gabi-gabi po ako magla-live. Siyempre meron po akong sariling yung lugar na tahimik po talaga. At saka pag uwi ko din po magcha-charity vlog po ako. Yung may sariling content ko po talaga. Kaya humingi po ako sa inyo ng suporta pa rin kahit may sariling content po ako. Yung pagtulong sa tao, ganun po. Shoutout po sa na-shoutout po kita sa live ni Mayora kaagapay. Rose Cross, salamat po. Ina Mostasa, kung ano tatanungin kung dumating ang panahon na mature na si Rina, kung pagpipiliin ako para kay Rina, mas mabuti si Jomar kaysa kay Boy na isa kasi mabait at totoong tao. Oo nga po. Ako basta pagdating kay Princess Rina natin ay tatapusin ko yan hanggang magsawa siya or saan siya po mapunta kasi gusto ko makita kung gaano kaganda ang future nila. Maganda siguro at pogi. Mariam Kudarat. O yan nga po yung kaabang-abang na hanggang gumaling po si Rina. At malay po natin, hindi natin masasabi baka magkagusto kay Jomar. Di po natin alam. Sir Kagapay, asko lang po bakit Sir Kagapay, asko lang po bakit magkamukha kayo ni Princess Rina? I am not joke. Sir Kagapay, kamukha kayo talaga, tamsak dan. Shout out po, Perly Fernandez. Paano pong magkamukha po, Tita Merle, sa shape po ng mukha? Ganun po ba? Kasi mukha ko pahaba eh. Ganun po ba yung nakikita niyong parang magkamukha? Salamat po Idol Kagapay at nabasa mo ang greeting ko kay Rina. Ingat po lagi, Marinel Garcia. Walang anuman po Ma'am Marinel Garcia at ingat po kayo din. Kagapay, kailan uli po yung feeding program Solita Bautista? Ang pagkakalam ko po, itong buwan na ito, September, ay
Siguro sa ano po, hindi ko muna babanggitin, kasi yun po kasi talaga yung sabi sa akin ni Tita M na 'pag ganitong bagay, 'wag ko muna babanggitin. Kaya inaantay ko lang din po yung signal nila kung, "O sige sabihin mo na." 'Pag sinabi nilang sabihin ko, i-announce ko, sasabihin ko po. Pero ngayon hindi pa po puwede. Kasi magalit po sa akin si Tita M. Maraming marami pong magpipila diyan kay Rina dahil napakaganda bata at napakabait na matalino at napakalambing. Ay oo naman po, napakaganda po si Rina. Sabi po nila yung nakakita sa kanya parang daw, Maria Birhen yung mukha. Tsaka matangkad si Rina, talagang 'pag ito'y gumaling, maraming mapapaiyak na mga lalaki. Sa tingin ko nga si Jomar, parang gusto niya si Rina, Siyempre bata pa si Rina, may sakit 'to, hindi lang niya siguro ito pinapakita. Sa feeling ko lang po. Naimbag nga rabim, Sir from Ilocos, Sorbigan, Leslie Quiding Gala Borbano. Naimbag nga rabi yung matitama ng Leslie. Maria Anita Beltran, ingat lahat ng nasa abroad. Ingat po tayo lahat daw, sabi po ni Ma'am Maria Anita Beltran na nandito po sa abroad. Kahit sa Pinas po, mag-iingat po tayong lahat. Good night na kaagapay, Irene Bonina. Ay good night na po sa iyo, Ma'am Irene Bonina, at salamat po sa iyong pagdalo po sa aking sa live. At sa ulitin po ay magla-live po ako, sana makadalo pa rin po kayo. Salamat po ulit. Kahit walang lalaki sa buhay ni Bibi Rina, marami namang nagmamahal sa kanya. Gina Ahmad. Ay oo naman po. Biruin niyo naman, milyon po yung sumusuporta kay Rina. Irene Bonina, God bless. God bless din po, Ma'am Irene. Watching from Oman, shout out. Ilocana din ako, kaagapay, taga Quirino. Crisilda Boskino. Ilocano kayo, Manang? Ado tayo magaya mga Ilocana dito Walang bibitaw, forever kaabang-abang sa buhay ni Rina Mima. Exciting the coming future of Rina Mima, yet master. Ay syempre kaabang-abang talaga yung future po ni Rina. Kailan ang uwi mo? Babalik ka pa ba ng abroad, Maria Anita Beltran? Ang uwi ko po, Tita Maria Anita, ay po sa next year pa po, mga February. Tapos yun nga po, mag-i-exit po ako rito, tapos mag-vlog na lang po. Yun nga, yung nabanggit ko po kanina, i-try ko pong mag-vlog kung ito po ay mag-click. Kaya sabi ko nga po, hinihiling ko po sa inyo na nandito na pag ako po ay nag-vlog na po, na yung sarili kong content, sana po nandyan pa rin po yung suporta po ninyo. Yun po. Kasi gusto ko rin naman po talagang yung tumulong. Kasi sa amin po kasi marami pong yung mga kawawa po talaga, lalo na po yung mga senior. Marami po akong nakikita sa amin na gustong-gusto kong tulungan talaga. Kaso, yun nga, wala naman po tayong kakayahan na tumulong noon. Dahil tayo naman po ay lang din yung tawag nun, yung nag-extra sa mga trabaho dati. Pero ngayon, pag uwi po,
mag-ano po, mag-vlog po ako yung tutulong po talaga sa mga mahihirap din po. Kasi masarap po yung pakiramdam na tumulong. At saka ano po, aanhin po natin yung pera natin. Kung tayo naman po ay mawawala sa mundo, hindi naman po natin 'to, madadala. Maaari po mailagay po nila sa natin, sa tabi po natin 'pag tayo po ay namatay. Kailan Maria Anita Beltran, sige susuportahan ka namin ng mga kaibigan ko. O sige po Ma'am Maria Anita Beltran, salamat po sa pagsuporta po ninyo. Yan po ay ma-appreciate ko po. Nasaan na tayo? Sang bansa ka ba kaagapay? God bless lagi. Sonia Malapre. Dito po ako sa Saudi po. Yung 5 taon ko na nandito, kahit isang beses hindi pa po ako nakauwi. Yun nga lang, wala pa akong ipon. Pero meron din pong naipundar na bahay. Kahit maliit lang po yung ating sahod ay nakapagpundar naman po tayo ng bahay. San bansa ka ba kaagapay? God bless lagi. Sonia Malapre. Saudi po. Maria Los, Papua. Sana gumaling na talaga si Rina. Bagay sila ni Jomar. Pati pananalita nila pareho. Siyempre, si Rina at si Jomar. Bagay naman po sila. Baka si kaagapay ang tatay ni Rina, haha, Roscross. Hindi po. Magbibinyag nga, yung kapatid nga daw po ni Rina, yung bunso na lalaki, yung cute. Magbibinyag daw po yun eh. Oo nga LB Tomas, oo nga, ganyan si Mayura, hindi nila binabasa, kaya ako kay Hasa 26 at kay Balbas Jomar at sa'yo kaagapay, huwag ka mag-alala. Sir, subaybayan lang ako sa'yo, sir. Ay, salamat po, Ma'am LB Tomas. Sana po sumuporta pa rin po kayo. Baka ikaw ang ama ni Rina kaagapay, Solita Bautista. Hindi po. Sana mag-meet tayo ng mga kaibigan ko, Maria Anita Beltran. Nasaan po ba kayo, Ma'am Maria Anita Beltran? Nasa Pinas po ba kayo? Kuya Kagapay, kaya nga po ba pahaba din naman ang mukha ni prinsesa natin. Baka kayo ang magiging tadhana nyo sa isa't isa kasi ang edad wala sa limitation. Mariam Kudarat. Ganun po ba? Para ko na rin pong anak si Rina kasi 15 years old, 16. Ako, may edad na po ako eh. Len Alipunto, tama ka dyan, kuya. Oo nga naman. Yes po, gwapo ka at si Princess Rina, maganda po talaga siya. Yung ilong po at ang mukha po talaga po tamsakdan. Perly Fernandez. Si Ate Perly Fernandez talaga. Oh. Yet, Master, we can never tell if Jomar is the soul mate of Rina Mimay. It doesn't matter. Yet, Master, naman, it doesn't matter po talaga. Ang pag-ibig po ay walang pinipiling kung ikaw po ay may edad. Idol sa pag-ibig, it doesn't matter. Marinel Garcia. Opo, naniniwala po ako dyan sa it doesn't matter po. Kasi marami po akong nakikitang ganyan. Meron pa nga pong mas matanda po yung babae, mayroon din mas matanda po ng 20 years, tapos yung lalaki ay yun nga,
may 60 taon gulang yung babae, mayroon din 40 years yung lalaki na taga sa amin. Evelyn Cangayda, kumusta kaagapay, watching from Matalom, Cotabato. Okay lang naman po ako, Ma'am Evelyn. Kumusta rin po kayo? Monica Aure, maganda si Rina at mabait po. Pray ko lagi na gumaling na siya. God bless to you all. Ay, opo Ma'am Monica, pag-pray po natin lahat na gumaling na po ng tuluyan po si Rina. Para makapag-aral na rin po ng tuluyan. Kasi nakakaawa po talaga. Gusto ko talaga si Jomar kasi mabait na pagmahal at nasa kanya ang care kay Rina. At gwapo pa. Napansin ko din, Sir Kaagapay, na may gusto si Jomar kay Rina pero hindi pwede. Bata pa si Rina, Sir. LB Tomas. Oo naman po. Siyempre, kahit naman po ako, kunwari ako, kung may gusto ako kay Rina, siyempre, hindi ko ipapahalata. Pero depende na lang din po sa mga tao kung mahalata po talaga nila dahil sa kilos. Stella Bimbo Andrade, good evening Kaagapay. Nag-celebrate ba si Princess Rina ng anniversary niya? Nagpanaga kasi sila kanina. Ay, hindi ko po alam kung nag-celebrate po sila kasi hindi ko pa napanood tapos yung sinasabi po niyo nagpanaga. Baka i-upload po ni Kalingap Rab kung sila po ay may ginawan po ng video yon. Nice naman ang mga adikain. Bernadette Saicon. Oo naman po Ma'am Bernadette Saicon. Sarap po talaga tumulong sa tao. Yung pakiramdam. Criselda Buscaino, when ading may kamag-anak kami dyan, Asinggan, Palares, Pangasinan, kapatid ng lola ko, Pascua Family, Love Rina. Palares, asidag kami to'y Palares manang. Ay, manang, to'y Palares. To'y kami Makalong. Bali, Makalong, Tuboy, may isang barangay tikwa Lampasam, Barangay Tuboy, bago Palares. Ma'am Bernadette, suportahan po natin si Kaagapay pag nag-vlog na siya. Maria Anita Beltran. Salamat po Ma'am Maria Anita Beltran. Ay nako Sir, pag ganyan ang gusto mo mag-charity, sigurado daming susuporta sa iyo. Isa na ako Kaagapay. LB Tomas. Salamat po kung ganoon Ma'am LB. Masaya po ako pag ganyan po yung inyong sinasabi. Malulubat na po yung natin yung laptop charge po natin. Yun. Marinel Garcia, swerte sa iyo ang mapapangasawa mo, idol ko. Mukhang mabait ka po, soft-spoken, katangiang hinahanap ng mga babae. Mabait pagtulog. Badria Pompo, Sir Kaagapay, paalam na muna at sa lahat na nandito. Kita ulit tayo sa live ni Sir Kaagapay, inshallah. Sige po, Ma'am Badria Pompo. Salamat po sa inyong pagdalo sa aking live. At 5 minutes po bago tayo din pong magpaalam. Kasi aatin po ako sa
sa video call namin nila Tita M kasi may pag-uusapan po yata. Nag-message po kasi sa na aakyat daw po kami. Kayo po ba may inspirasyon po ba kayo? Hehe, Gina Katang-Katang. Ay meron po akong inspirasyon. Ano pong ibig niyong inspirasyon? Inspirasyon sa pag-ibig o inspirasyon po sa sa pagtulong? Kung sa pagtulong, meron po. Ang inspirasyon ko po yung mga napapanood ko pong vlogger sila Kalinga Prab, Pugong Biyahero, Virgilin Cares. Yun po ako umuhugot din ng Kung babae naman po yung inspirasyon na ibig niyong sabihin, meron na rin po. Ako 100% na susuporta sa iyo, Rose Cruz. Ay salamat po Ma'am Cross sa pagsuporta. Aabangan kita ha. Pag ako'y nag-live, pag ako'y nakauwi. Pag hindi ko nabasa ang iyong pangalan, nako. Tatandaan ko po yung pangalan po ninyo. Joke lang po. TC Diaz, happy first anniversary Nami, my God bless you always, TC Diaz. Shoutout po Ma'am TC Diaz. Ayan, nakaagapay, maraming nagsusuporta sa iyo, Maria Anita Beltran. Oo nga po Ma'am Maria Anita Beltran. Salamat po sa sumusuporta po, sa naniniwala po sa akin. Patam Sakdan po, Roby Reyes. Shoutout po Ma'am Roby Reyes. Mariam Kudarat, meron nga ikinasal sa amin na 16 ang babae tapos ang lalaki 65 na parang tatay na niya noong ikinasal sila. Basta Joren ako, siguro nagkita sila ni Kuya niya Jomar sa selebrasyon niya. Ganun po ba Ma'am Mariam Kudarat? Gina Tan, magandang gabi sa iyo kaagapay. Sana pagpalain tayo lahat sa Panginoon. Magandang gabi din po Ma'am Gina Tan. Naway pagpalain po talaga tayo ng ating Panginoon. Para sa akin gusto kong mag-asawa si Princess Rina, yung may edad na, kasi maintindihan niya si Princess Rina at hindi pwede at bata kung balang araw tamsak Dan. Perly Fernandez. Stila Bimbo Andrade, tamsak Dan, kagapay, subscribe na rin kita, stay safe po and God bless. Salamat po Ma'am Stila Bimbo sa iyong pag-subscribe sa aking YouTube channel. Salamat po, God bless po. Criselda Buscano, Tuboy da ading, sige muna, bye muna, ingat sa atin lahat. God bless to all. Sige po Ma'am Criselda Buscano, salamat po sa inyong pagdalo sa aking live po. Sa susunod po, sa ulitin po pala. First time ko pong makita ka sa live mo, subs po kita, and from now on, I will support you. God bless, Marinel Garcia. Salamat po Ma'am Marinel Garcia sa iyong pag-subscribe. Sana ingat po kayo palagi po dyan kung saan man po kayo, saan bansa. Pati ako, Kuya Kagapay, ipagpatuloy mo kung anong nakakabuti sa iyo. Nandito kami para sa iyo, nakasuporta sa iyo. God bless you. Mariam Kudarat. Salamat po Ma'am Mariam Kudarat. Aasahan ko po sa inyo yan. Soft spoken babaero po yan. Solita Bautista. Hindi naman po tayo babaero. Katamtaman lang. Hindi, joke lang. Pag ako'y nagmahal, seryoso po. Ako nga po yung yung iniiwan nila. Matapos nila po akong pagsawaan. Joke lang po.
Ako din 100% na po susuporta ako sa iyo kaagapay mo tamsaktan. Promise po. Shout out Perly Fernandez. Ito po si Ma'am Perly Fernandez, Tita Perly. Siya po yung isa sa nakakita kay Rina. 'Di ba Tita Perly? May chemistry kayo ni Roda Mix Vlog kaagapay. Yet Master. Ganun po ba, boss? Yet Master? Ilocana din yata yun si Roda. LB Tomas, mabait po yan si Sir Kagapay. Makita nyo naman siya mukha, po? Oo, mabait yan si Sir Kagapay. Makita nyo naman sa mukha niya. Wow, Sir, gawin mo. Sigurado dami magsuporta sa'yo. Tulungan ka namin lahat. Kami nandito sa live mo. Sir, asahan mo yan, di ba mga sis? LB Tomas. Salamat po sa pagsuporta. Kung ganun po, maghihintay kami sa pagdating mo at huwag kang mag-alala. Marami kaming susuporta sa iyo, Ma'am Maria Anita Beltran. Saan po kayo sa Pinas, Tita Maria Anita? Kasi sabi niyo sana magkita-kita po tayo eh. Kung nasa Manila po kayo, pwede po tayo magkita-kita. Los Biminda Rumbawa, support po kami Sir Kaagapay pag nag-vlog na po kayo, watching. Shout out po Ma'am Los Biminda Rumbawa at sa pagsuporta po nyo sa akin. Bago mo akong subscriber, nagtamsak na ako, Teresita Lozano. Salamat po Ma'am Teresita Lozano. Shout out po sa iyo at magandang gabi po kung ikaw po ay nasa Pinas. Kuya, natatawa ako sa sinabi mo na ang babae sila pa. Kuya, natatawa ako sa sinasabi mo na ang babae pa sila pa ang Mariam Kudarat. Sila pa ang alin? Yung nabanggit ko kanina? Yet Master, yes na yes Kaagapay. Good night na po Kaagapay. God bless you always and take care. Rose Cross. Good night din po sa iyo Ma'am Rose Cross. Salamat po sa iyong dalo sa aking live. Sa uulitin po sa Manila, Maria Anita Beltran. Pwede po tayong mag-meet Tita Maria Anita. Kung nasa Manila lang po kayo. Jojo Jan. Ako rin Kaagapay, susuporta kita kapag mag-vlog ka na. Ipag-pray kita kay Lord na patuloy kapagpalain sa mga hangarin mong makatulong sa kapwa. Si Daisy PG po ako ng Bacoor, Cavite. Nasa Bacoor ka pala, no? Daisy? Daisy, babae ka po? Alfreda Alano, shout out po Kaagapay. Shout out sa iyo Ma'am Alfreda Alano, shout out po sa iyo. Sure ang suporta ng lahat Prinatic sa iyo, tataas ang subscriber mo tulad ni Jomar, Sonia Malapri. Ganun po ba? Salamat po kung ganun Ma'am Sonia Malapri. Kung yung subscribers ko po ay tataas. Nakita ko na po si Rina in person sa birthday event niya. Last April, nag-attend po ako from TV to Daet. Ganyan ko po kamahal si Rina Marinel Garcia. Ganun po ba? Maganda po si Rina. Kahit naman po pag umuwi daw po si Tita M ay didiretso din po yata sa Naga upang bisitahin po si Rina. Kasi si Tita M siya po yung yung nag-i-sponsor. Perly Fernandez, oo po, nayakap ko po siya, may mga picture kami at si Jomar. Super bait, grabe tamsaktan, watching from Manila po. Ito po si Tita Merly, siya po yung nakakita.
Siya po pala yung nagkwento sa akin. Mayet Bilya, hello po, sana makakita ka na ng forever niyo po. Ay opo, nakakita na po ako ng forever ko po. Abangan nyo 'pag ako'y nakauwi, baka makikita po ninyo. Itring Puha, pa-shoutout from Ligao City, Albay. Shoutout po kay Ma'am Itring Puha ng Ligao, Albay. Shoutout po sa'yo at saka magandang gabi po. Gina Katangkatang, bukas pinto pasok tayo, hehe, sabi ni Sir Kagapay. Sabi mo torpe ka, hehe, sorry po. Gina Katangkatang. Medyo torpe lang po, medyo torpe. Kaagapay, pa-shoutout po kay Miss Linlen Alipunto, Mayet Bilya. Shoutout po Miss Linlen Alipunto, shoutout po sa'yo. Joho Jan, opo kaagapay, babae po ako, DC po ako. DC po ako. Ganun po ba? Kala ko kasi lalaki. Ako din, subs na ako sa'yo, maganda ang gusto mo. Oo, ako din, subs na ako sa'yo. Maganda ang gusto mo gawin, dito lang kami, hindi ka namin iiwan, alam mo, sisikat ka sa pag-charity mo. LB Tomas ay sana po Ma'am LB, sana mag-click po yung ating pagtulong. Opo naman, yet hindi natin iiwan si Kaagapay Maria Anita Beltran. Salamat po. Mayet Bilya, ayer sana uwi na po para makasama nyo na ang forever nyo po. Iuwi ko nga po kasama ko po dito. Iuwi ko na po sa Pinas. TC Diaz, pa-shoutout po Kaagapay watching from Riyadh, silent viewers. Ako ni rin namin may simula T1 hanggang ngayon. Shoutout po sa iyo Ma'am Tisa Diaz sa Riyadh. Magandang gabi na po dito sa atin sa Saudi. At magandang umaga na rin po sa ibang bansa. Sure po, magsuporta kami sa iyo Kaagapay. Basta sa pagtulong sa ating mga kababayan, Solita Bautista. Ay oo naman po. Kasi pag uwi ko po ay meron na po talaga akong yung gustong unang-unang tutulungan na nakita ko na noon na isang matanda, nadadaanan ko po kasi wala siyang asawa, tapos yung bahay po niya ay yung tagpi-tagpi lang na nasa tabi lang po ng nung tawag po nun, yung sa baba ay parang kanal, agusan ng tubig. Yun po yung gusto kong unang-unang tulungan. Pa-shoutout po watching from Riyadh, silent viewers. Ako ni rin namin may simula D1 hanggang ngayon. TC Diaz. Sure po magsuporta kami sa iyo Kaagapay basta sa pagtulong sa ating mga kababayan. Solita Bautista. Sir Kaagapay, si Ma'am Roda na lang ang ligawan mo kasi naghahanap siya ng katuwang sa buhay, Gima Cruz. Ay hindi po tayo papasa kay Kalingap Roda. Di tayo papansinin nun. Mayet Bilya, sana all. Sana all, Len and Lipunto. No skip ads yet, Master. Salamat po. No skip ads po. Sige po, para magkasama na kayo. Maria Anita Beltran. Ay, oo naman po. Pagwapo, matinik, pero di nakakasugat. Ang nakakasugat ay yung nag-iiwan ng isang nagmamahal, hugot-hugot pag may time. Marinel Garcia. May pinagugutan to si Ma'am Arinel Garcia. Siguro Ma'am Arinel
Naka-ano ka rin dati ng gwapo. Idita Modina, good evening kaagapay, happy first anniversary Princess Rina sa Kalingap. Shoutout sa'yo Ma'am Idita Modina, good evening din po sa'yo. Gibrad TV, galing talaga. Alin Gibrad TV, galing talaga ang alin? Kailan ka mag-live Gibrad? Si Gibrad TV pala, supportan din po natin. Isa din po itong kaibigan ko po. Galing po ito sa sa Kalingap. Ito po yung yung nakasama po ni Rina dati nung dinala sa Naga. Kung makikita niyo yung katabi ni ni Rina sa sa lamesa nung sila ay kakain, yun po yun si Gibrad. Rot kaagapay, hinto ka na daw, yan sabi ni Mayora. Oo nga, sabi ko nga 5 minutes na lang. Kaagapay, love si Kuya Val. Nag-live na si Kuya Val sa 26 TV. Sige po, yet no skip ads tayo. Mariam Kudarat, Kuya Kagapay, kung kasama niyo po siya, ipakita mo sa thumbnail mo kung totoo na mayroon ka dito para makita namin mabait ba siya, kung kasing bait mo din siya kami ang titingin mag-supporter mo. Ay mahihain po yung yung binabanggit ko na ayaw po niya ng yung ipinapakita yung mukha. Abangan na lang po natin pag pag-uwi, syempre nandiyan po yung 100% na suporta po niya. Pero yung ipapakita po sa thumbnail, ayaw niya. Naimbag nga rabi sir, Leonardo Nola. Naimbag nga rabi yung manang Leonardo Nola. Kagapay, maupo bagay kayo ni Roda, sir Kagapay. Ay, yun nga po, hindi po tayo papansinin po ni Roda. Kasi ang hinahanap nun yung simple, mabait. Ako, sabi ko nga, hindi naman po ako guwapo, tsaka torpe lang. Kunti lang. Ay, Gugo, sir, uwi na muna. Suporta lang kami sa'yo. Kagapay ay mayroon na nga sis. Uwi na nga dito sa Pinas para kasama niya mag-charity yung love ni Sir LB Tomas. Mayet Pilya, mga kasama ko po dito ngayon sa Cagayan de Oro City, puro single. Ganun po ba? Rito nyo po, meron din po akong kaibigan na single din po. Wala po silang sabit. Jetmaster, Gibrad TV, sabi ni Jetmaster. Kaway-kaway dyan sa mga single, Mayet Bilya. Kagapay, yun siya ang yaya ni Princess Rina po. Mabait po yun po siya. At na-meet ko si Rodas in personal po, Tamsakdan, Perly Fernandez. Sir, ikaw pala si Kaagapay, lagi ko narinig yung name mo kay Mayora, sabi niya sa amin, nood kami sa iyo. Shout out po, Amparo Jamulin. Opo, ako po si yung kontrabida sa buhay ni Mayora pag siya po yung nagla-live. Kasi pag umakyat din po ako doon, nagiging kwela yung usapan. Napupunta sa yung kwela, yung ibig kong sabihin yung tawanan, pagkakatawanan, ganon. Said lang tayo, pansin niya kay Kagapay kasi pogi ka at maganda din si Ma'am Roda, para dalawa na kayo mag-alaga ni Bunso. Ubos mo daw ang time, sabi ni BF mo Mayora, rot. Oo, sige, magpapaalam na rin po ako kasi magjo-join po ako sa video call namin sa Japan.
Dito ko na rin po tatapusin 'tong pagla-live ko po mga kaagapay. Sana, sa sunod po na live ko po ay ay dadalo pa rin po kayo. At maraming salamat po ulit at God bless po sa inyo. Magandang gabi po sa inyo. Bye-bye po. Live ah. Mhm. Lipad ah.